guys! Welcome back to my channel, and if you're new, welcome! So in today's video, gamitin natin yung lip tint ng Colourette. I've been using na these 3 shades since last year, and hindi naman practical kung lahat yun ibibilihin natin, and kinuha ko rin yung mga gusto kong shade and mga bestsellers nila. So, itong tatlo yung kinuha ko. Meron tayong Zola na may pagka-beige, may pagka-nude color, and meron din tayong Lola, may pagka-pinkish, and Sunkissed, Drunken Blush, and meron tayong shade. Kapag gusto natin yung ears. Diba? So, in today's video, makeup ako gamit yung Colourette tint na meron ako. And papakita ko sa inyo kung paano ko siya gamitin pag pupunta akong work. Grabe, ang dark. Tapos kapag isang swatch, grabe. Isa lang yan talaga. Ito naman yung Lola nila. Yung may pagka-pinkish. Tapos kapag isang swatch, pak! And last one yung Zola. And isang swatch goes a long way. Oh. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng shades. Kahit ano lang meron tayo. What work? Lahat yun meron. So let's get on the video. Moisturizer before I start my makeup. Dahil nakamas naman tayo, hindi masyado kita yung face. Talagang itong part lang ng face natin. So, bago ko mag-work, nag-skincare muna ako. Strictly just. Every day, naglalagay talaga ako ng moisturizer bago pumunta sa work. Naging routine ko na din siya dahil sa pandemic. Laking tulong niya kasi as you know naman, di ba nagwa-wax ako ng face? Usually kasi kapag nagwa-wax ako ng face, ang dry-dry ng skin ko. So after nun, siguro mga 1 day after, naglalagay na ako ng moisturizer. So dahil dito, pero nakikita nagsasuffer yung skin ko kapag nagwa-wax ako. Papatuin lang natin. And may ginagamit din akong pore-reducing cream na Fresh Skin Lab. There! Papatuin lang natin sa gilid. Curling glass skin. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence. Then, after mag-dry ng mga products natin sa face, ayan. Then, gagamitin na natin yung Colourette Zola para sa eyes. Dahil super pigmented siya. Okay, okay na ako sa fingertips.
Tapos, sa lips, cherry. And last one, Lola for our cheeks. Sa work, hindi talaga ako naglalagay ng blush. Pero para sa video na to, maglalagay ako. Kasi natakpan din naman siya ng mask eh. Sayang. And mataas talaga akong maglagay ng blush. And drunken blush. Ay, shoot! Super pinkish na. Diba? Yun pa lang yun. Umabot na hanggang kabilang side ng face. Sulit talaga. Then, yun lang. Patapos na tayo. Diba? Fresh look from Colourette. Yun lang. Ganyan lang basically yung ginagamit ko. Super, diba? Dali-dali lang. Then, pag nag-mask, ang ganda ng eyes. I don't deny there's some strange evolutionary process going on. But mankind Kasi light lang. Na-try ko na yung nilagyan ko ng Colourette index ko. Nagta-transfer siya. Light lang din ang nilalagay ko dahil lumilipat nga siya dun sa mask. Boss babe.